Maayong gabi sa tanan. Hello, hello, hello. Maayong gabi. Warrior, Boss Bell. Maayong gabi. Baby Bear, Mom Chin. Good evening. Maayong gabi. Busy ako kaina. Pumunta ako sa ibang bayan. Hapon na umuwi. Kapanyapon na kamo. Sir Toms, kapanyapon ka na. Nakutoy ko ah. Busbel, Ma'am Jean, kumain na ba kayo? Mag-play ako sa inyo, ma'am ha. Number 1. Number 1. Play all ko si Boss B. Ako tapos na. Ulam ko, paksiw na GG. Sarap, maraming
luya. Maraming luya. Damo luy assertams. Boss Bell, watching. Ito ka, boss, oh. Layo. Yan. Dito naman sa laptop ko, si Ma'am Jean. Sakit, ulo ko sa init siguro. You're welcome, Boss B. 9 million in the house. Salamat po. Oh, hala, nagratsada agad si Boss, si Ma'am Jean. Thank you so much, Ma'am Jean. Nahiya ako. Bukas na ako, Ma'am Jean, ha. Thank you so much, Ma'am Jean. Nahiya man ko. Nahiya ako, Ma'am Jean. Hindi ako naka-renew. Wow! Oh, grabe naman si Boss Bell. Maraming pera si Boss Bell. 5 months. Membership. Grabe ka, boss, ha? Nahiya ko, boss, ha? Thank you so much. Lugaw, gikaon ko 2 days na nga. Sakit naman ni mo, Chan. Sir Tams, thank you so much, Ma'am Jean. Boss Bell, thank you. Grabe si Boss Bell. Nahiya ko, Teka ha, bawi ako, mag-play ako ngayon sa inyo. $10 million in the house. Good evening. Thank you so much. Ma'am Raketerang Disdak. Ma'am Lynn, thank you. Good evening. Ay, nako. Sir Tams. Siguro, ano ka naman? RH ka naman pagpuli mo, no? Sige, ha, gida, Sir Tams, Ate, mayo gid Tapos, namit, pagkatapos, patsyag, sakit tiyan. Mayad gid, Sir Tams. Ma'am Jean Harang, unang imbukada ng video mo. Ito, tingnan mo, Ma'am Jean. Si Bear Brand. Sige, kita, Sir Tams, Ikaw man ang magbatsyag, hindi kami. Ma'am Jean, tingnan mo. Dito ka sa kabila. Dito naman sa kabila si Boss Bell. Ay nako, RH talaga is life. Gatas. Inom ka gatas. Inom ka gatas, Sir Tams. Sige, painom mo
apple juice. Mots. 11 million in the house. Good evening. Please comment down below para mabisitahan ko naman yung channel nyo. Thank you so much. Thank you, thank you. Ha. Dito ka, boss. Dito ka, boss. Oh. Dalawa kayo ni Ma'am Chin. Ma'am Lynn, kamusta na ikaw? Thank you so much, mga ka-Berks. Ah? Pamatsyag mo aslom na? Hala ay, nano na inawe. Ako sa una, wala man diba aslom akon ano? Chan? Hindi man na siya aslom, Sir Tams? Natural juice, ina? Dapat kasi na may unod imo chan. Sa bagay, Sir Tams, kamahal abis ang isa ka galon. Ala, ano na siya, Sir Tams? Amo na kon nga Balan mo wala man na siya side effect ang ano ni panawag ang apple juice. Bulong pa na siya gani. Kaso, ara na gidya sa imo yung lawas, iya nga may ulcer ikaw. Kay ano nang hindi na siya madula. Rudap, Sir Tam, try mo siya bala inom Alpine kaysang una sang college ko sa boarding house. Kabat siya, kuya sakit akong tiyan. Sabi mo kung anong ginadvise ako ng Alpine. Before ako magtapak bala sa may salog, ara pa lang ko sa katre, ginabuksan ko na ng Alpine kag imnon. Mahal 195 4 days ko lang ay. Sige lang, okay lang na ako na hindi ka makainom, pero nami kina siya bala. Hindi man na hindi man na nga iadlaw-adlaw mo gid ang ang mots. Butang mo be every other day lang ang inom mo, ito nga lang sa baso. Pero may naman 'di ba? May alibyo naman 'di ba? Ang mots, ang apple juice. Thank you so much. 11 views. Thank you, thank you. Uy, try mo bala ang Alpine. Amo na siya nakapadula sa akon ulcer. Di pa ko nakatapak sa salog. So, nagalalain man ako, kay galakat lang ko sa school, wala unod akong tiyan. Tapos, makakaon ako 12 o'clock na, lampas-lampas na. Tapos, damo pagid akong panyaga. Kay ti, syempre, bawi, wala ko kapamahaw. So, sang amo na to, ginatakin ako sang college ko, gabasa niya akong palad, Sir Tam. 13 million in the house. Thank you so much.
Gabasa na yakon palad, gagapdi na ya sulok-sulok ko. But silingon, ulcer na siya. Amo na, itry siyang alpine. Amo na nakabulig sa akon. Every other day lang, inom ka. Kaya mahal manabi ang alpine. Ara nabi sa imo lawon. Ang amak mo imagine pila nakatuig. Since high school ka pa. Kalaway lang sa kasakit sang yan mo, sang tiyan mo, hindi ka gidya komportable ya. $8 million in the house. Thank you so much. Thank you so much sa pagbisita. Ay, kaluoy ka man, Sir Tams. Pila ka na? Pila na edad mo? Kabata ka pa pala, basta magbatsyag ka sang amusin na. Ako pa salamat lang ko, Sir Tams. At my age. Siguro ano ko ni siya, ng acquired lang pala. Siyempre sa mga ginakaon ta. Gano'n siya gamanas niyang TL ko, Sir Tams. Kung magkaon ko sang taas uric ko, magkaon ko sa mga beans. Kaon ko taas akong kolesterol, magkaon ako sang baboy. Magkaon man ako baboy kung saan ulang bala kami kita nice nga. Tapos dapat may gulay. Ihalo ko siya sa gulay. Hindi puro kung adobo siya. Amo na nagamanas na dayon na kontiil. Magkaon ka adobo after sina, dapat inom ka ininit nga tubig. Kay para ang kolesterol matunaw niya. Sa imo na nga edad niya 38, dapat wala ka pa sa may ginabatsyag amo na. Birayin ng tubig 12 glasses of water every day. Amo na ang gina-advise ni Doc Ong. Hindi na siyang 12 glasses sa isa lang kainom. Sa try mo bala bakal kabla sang dako na balang 1.5 na balang ng sulod lang sang tubig. Amo na matamaton mo na siya inom sa tupad mo bala. Balunon mo na siya dadlaw kung tingin ka man makadto ang 1.5 liters nga bottle. May problema na siya. So kung amo na dapat ang imo nga kanon fiber na. Problema ko na Sir Tams, every morning amo na basta karne ako sudan, problema ko ginayaya. Problema ko na. So ang ginahimo ko kakaon di ko everyday okra, steam okra, di gani maglaswa. Kaina, nagbakal kay kuya, wala ko yung lunch dito sa La Casiliana. Napuli ko diya sa balay, kay hindi ko gusto nga magkaon dito ya sa karinderya nga puro mala. Kaya ang ginapangita, kuya ya gulay. So naghapit pa kuya sa talipapa diri sa amon nga barangay. Before ako magpuli, nagbakal kay kuya duwaya kaputos yang okra. Ang isa kaputos, ang unod ya 5 ka bilog, 5 pieces ang okra. So 2 kapak ang akon ginbakal. Yung steam ko kito ya kay nagprito man ko bangus, amo to pares ko. Bahala na ya. Karniya sudan mo, akon gulay lang. Hindi ko yung mabuhi kung waay gulay, kung waay sabaw. Kay notice mo, kung magkaon kaya balaya sang rice nga wala ka gidya sang sabaw, more gidya ang kaon mo sang rice. Pero kung may sabaw o laswa,
butangi lang bala rice nga gamay, damuwa bala kaon laswa kay busog ka na. Mm. Mas damo ka nga na nakaon nga gulay, gamay ang rice, pero mamagaan naman sa tiyan. 12 million in the house. Good evening. Thank you so much sa pagbisita. Oo, Sir Tams. Everyday gulay, gid ko na iya. Amo na si husband, nasanay na nasa sakon. Once nga may pinirito nga isda, may ara na siya kapares nga steam nga okra. O di gani daon sang kamote, ngagin steam lang. Kung wala siya sang bilaswa, hindi ko maglaswa, basta ma-steam lang gid ko na siya okra. Mm. Okay lang na magkaon ka sang karne. Ano mo siya, himay-himay mo siya kag tapos magkaon kasi na hinay-hinay lang balaya nga pag-usap nga maano gid siya, madurog gid siya bala ang karne. Kag amo na pag i-swallow mo na pagtulon mo para nga ma-digest mo. Tapos before ka magtulog, hatag ka gid time 2 hours. 2 hours gid. Tapos lakat-lakat ka. Lakat-lakat ka sa guwa para lang ma-digest mo ng imo kinaon. Oo, mag-an. Mamagaan ang imo nga nga tiyan kung more ka sa ang advice 2 cups of gulay every day. Gamayon mo lang rice. Kay kanami ginaya feeling mo ya pagkagaya galyamar ginaya nga kaya mo magkadto kaya sa CR kung damo kaya kaon nga veggies. Ako naglaswa ako sang Sunday. Damo-damo gidya sang ng balunggay sa luyot. Amo na sila pares for me. Okra. Ako malunggay, saluyot, okra, patola. Amo lang na. Tapos gamay lang nga asin, tapos gamay lang nga bitchen, wala ko gagamit sang iba nga mga ng seasoning. Yun lang. 12 million in the house. Good evening. Thank you so much sa pagbisita. Try mo. Try mo, Sir Tams, magkaon sa gulay. Gulay is life. Nagaedad na abi kita, lain ang gusto sang lawas ta. Amo na tama hambal nila sang una nga sang gamay ka pa, pag gusto kakaon kung anong gusto mo. Pag abot ang tion nga kadto na kita sa mag more than 30s na kita dira na nagabatsyag. Ako at the age of 42 dito ko na notice nga gamanas ko. Abi mo kung sino ang nakauna notice, ang neighbor ko. Sang dito pa ako na-assign sa Iloilo. Mi, sa gahabok imo tiil, amo na hambal niya. Kudiin mi. May mami-mami kami dataw ganay namon mami-mami nga mga neighbor namon sa block namon. Na kami na-miss ko si Mami. Taga Kalinog Iloilo, na-miss ko sila, na-miss ko mga neighbors ko. Sa amon nga block dito sa Pabia, mas grabe ang banding namon. Tig 11 o'clock ng gabi, sa gabi na kami nagatulog. Hala, chika-chika lang kami under the street lights. Under street lights. Oo. Matulog na kami. Ala, kung anong mga pagkaon namon dito, snacks after panyapon. Dalo na namon sa table sa under sang street lights. Kag doon kami sharing kami sang pagkaon. O mga cheese curls. Na-miss ko sila.
Na-miss kong mga neighbors ko na taga Kalinog, Iloilo, taga Dueñas, taga Pabia. Mga karaya, sadya, sadya. Sadya kita na Sir Tams. Mong basta mga iba-iba nga mga municipalities ang imo nga mga ka-neighbors, mga puro mga karaya. Ay, mayad kita na. Parte kita mong pa-istoryahon mo nga wala dito blaw. Sadya Sir Tams. Amo na wala neighbors dito, taga Antiki. Busad siya, pag ito dalom, kita naka-Antiki, kakaraya mo. May taga-Haniway makami nga neighbor. May taga-Pututan, ay kasadya lamang. Tapos, may taga Santa Barbara. Kay isang una dito ako na-assign sa Santa Barbara. Iba man ang karaya sa Santa Barbara. Hi! Ang mga na. Nagahaw. Wow, tinamit gid kay Kanding, Caldereta. Nami sa Kanding Caldereta. Abi mo sang una, Sir Tam, sang na-assign ako sa regional office. 99 way back 1998. Ilocano ang akong boss. Palakaon siya Kanding. So, ang taga provincial office namon sa Guimaras, every week may dala na siya Kanding. Sabi mo kung ano ang putahe, kaldereta. Hindi kita ko magkaon sina mo. Hindi ko kita matake nga muna yung karni bala. So, nagluto ang taga Guimaras sang kaldereta. Ako lang isa babae sa office. Puro mga boys ang ako mga upod. Ti kaluluoy gid ako ya, kung hindi ko ya magutuman ko ya, kung hindi ko ya magkaon. Nagpaulihi ako Sir Tams, wala ko ya nagkaon no. Tapos ngimbilinan gali ako nila sa isa ka bowl nga kaldereta. Pagkatapos siling nila, Inday, kaon na, Inday Rose, kaon na. Ang ko hindi ko yung magkaon, kaya hindi ko kauyon, kaldereta. Try lang. Hindi, gin-try ko, no? Pero hindi gidya ano gidya sa akon yung balatsagon nga magkaon sang kaldereta. Amo to, gin-try kong isa. Una-una sabaw. Hay, ang sabaw ka na, meat, kay medyo malapuyot, may butter. Ginubutangan nila butter ang kaldereta. Tapos, kanami pa kay medyo crunchy-crunchy pa ang patatas. Muto halinan, kag tamaan gidya ka tender, bala ang karne, sang kanding. Amo to halinan, nga nagkaon ako sang kaldereta. Pag Christmas party namon, kada provinces may ara tasking kung ano ang inyong specialties or ano dito ang dito sa inyong province. Amo na siya ang inyong menu. Ang taga Guimaras, Kanding, ang taga Antique, mga seafoods, pareha sila sa Rojas, Capiz. Ang Aklan iba naman. So ang Iloilo naman ng lechon naman. Ay kasadya gidaya. Kasadya. Tapos syempre may mga exchange gift kasadya. Gito ang first kong Christmas party nga upod ko only girl gid ako sa opisina. So happy gid ako ya kay nga damo ko ya Paskwa kay sang una wala ko ya balaga pang hindi kung ano yang ipaubra nila sa akon. Ginaubra ko. So may nagaduhol Inday Rose Paskwa ko sa imo. Lipay gid ako ya pagpuli ko ya. Ay, kalapad-lapad gisa sa smile ko. Kay kadamo ko ya regalo, kadamo ko ya cash. Na-miss ko sila. Na-miss kong mga upod ko sang una. Wala na. Kay nag-retire na sila.
So, sandito na ako na-assign sa personnel, syempre, damo-damo na kami. Damo-damo na kami nga personnel, halo-halo na. Mostly na mga babae. Kahit sa personal office ako. Pero, sadyahan kuya feeling secured kuya gali basta babae ka ikaw la isa babae mga lalaki imo mga upod palangga kanila kaso every time magkaon kami hi 16 million in the house good evening every time magkaon kami long table na siya hindi na niya gusto ang amon nga boss nga next na pangalawang boss namon hindi na siya gusto nga lang isa-isa ang isa-isa lang ang magkaon. Dapat family oriented si boss. Dapat na kami, tingob na kami nga personnel. So ang total strength is 53. 53 man dapat ang sa table, long table kami. So ako naman ang kawawa, ako naman kasi dalaga pa ako noon. Kantsawan ako nila. Kantsawan ako nila. Lagi ako binibiro. Oo. Pero feeling secure gid ako. Kasi ako lang isa. Oo. Disney princess ako noon. Since 1998 up to 2007. Ng 2004, hindi, 2000, may na-assign doon sa amin na babae from Region 15. Oo, may upod na ako. So daw mga more than 2 years siya na-assign dito. Pagka 2004, may isa na naman na babae na assign bagong graduate. Oo, tatlo na kami. Oo, pero kasadya gid siya, kasadya gid siya. Kasadya gid siya kung ikaw na isa babae. Kaso, syempre, kung mga istoryahan party sa beautification sa office, sa mga regarding sa mga food, preparation, syempre, babae. So, pangayon ako na siya tabang sa akong mga misis sa akong mga upod. Buligan ako nila, sino maluto sang salad, sino maluto sang spaghetti, sino maluto sang ang kaldereta, syempre kung sino nga province ang may menu nga muna, syempre luto na pag-abot. Oo. Ay kasadya gid siya, na-miss ko sila. Iba wala na sila sa nag-retire na tapos wala na sila sa sa earth. Oo, parang mga tatay ko na sila. Tapos nung dalaga pa ako, sabi ng boss ko, magkano ba yung renta mo sa boarding house? Oh, dito ka na lang. Dito ka na lang. So dalaga ako, nahiya naman ako nahiya naman ako kay bossing na siya nag-offer na may bakante na room doon sa office. Sa may barracks doon kami sa likod. So sa kabilang room, yung dalawa naming officer. Ako sa gitna. So akala ko noon, silip-silipan ba nila ko ba? Busuhan ba nila ko? Kahit ako lang sa babae. Pero doon ko na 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 notice nga mas more na palangga pagid ako nila. Oo, respeto lang gali ang kinahanglan. Respeto lang kinahanglan, Sir Tams. Kung nakita man nila nga kinahanglan nga nagapakita ka man nga nagaparespeto ka, tahap man sila. Hindi ka nila pag-abusuan. Na-emote ako. Na-emote ako, Sir Tams, kasi na-miss ko. Na-miss ko yung mga kasamahan ko noon. Na-miss ko sila. Yung mga junior, nandoon pa. Nandoon pa sila na-assign. Pero yung mga senior, retired na at expired. Expired na sila. Wala na sila sa mundo. Wala na sila sa earth.
Mm. Ang saya-saya noon. Tapos, ang na-miss ko sa kanila, kasi ang tawag nila sa akin, Inday Rose. Inday Rose, dali na, manyagan na ta. Ay. Kahit si husband Ray, pumupunta doon sa office, nung ano pa kami, mag-lover pa kami, nahihiya siya kasi puro lalaki kasama ko. Pero sa kalaunan, syempre na istorya yan naman ng mga officers namin, okay na sa kanya. Oo, kasi depende naman, Sir Tams, depende naman sa tao kung nagaparespeto. Siyempre, respetuhan ka man nila in return. Tapos, ano na, ilang years? 9 years ako. 9 years ako na um, ah, puro lalaki ang food ko. Dominant by men. Kanami sa ila. Kanami gidya. Na-miss ko gid ang tawag sa akon. Inday Rose, tiin ka na. Manyaga na. Tapos, lagi kami, may isa kaming officer na um, every week gusto niya may banding kami. Every week yan, nag-outing kami kung saang-saang beach sa Iloilo. Tapos, sa time niya, kasi 2 years lang sila na magstay doon, na ma-assign doon. So, 4 times din kami, pabalik-balik sa Boracay. 4 times kami pabalik-balik sa Boracay with expenses free. Free accommodation. Boracay. Noon, 1998, ang Boracay, hindi pa ganon ka-improve. Ang mga cottages noon, made of bamboos pa. Hindi pa concrete. Ngayon, hindi mo na makikita yung mga cottages na made of bamboos. Yung mga aitas lang doon sa taas ang mayroon. Lahat nakaano na. May mga taas na mga buildings na. Matataas na buildings na. At saka yung mga doon sa taas ng beach, wala na. Wala nang mga forest doon. Puro na buildings. So, na-miss ko noon yung pumunta kami ng Boracay, 1998. Mayroon kaming mga daladalang mineral water. Yung 5 gallons. Mayroon kaming dalang rice cooker. Marinated na meat. Kasi ang mahal-mahal. At saka, hindi mo ma-sure ang sakayan. So, ngayon, motorbank ka na. Yung may katig-katig pa noon. Motorbank ka na ngayon. Safe na. Saka, easy na lang pumunta ng Boracay. Boy, kamusta?
Hmm. Oh, na-miss ko sila. For almost ilang years na ba? Since 1998 up to present. Isang company lang, hindi na ako umalis. Kasi, gusto ko talagang pumasok sa government office. Yun. Yun ang mga memories ko. Pictures na lang, Sir Tams. Tagong-tago ko pa yung mga pictures ko. Kasama yung mga retired na at na-expired na ng mga kasamahan ko. 10 million in the house. Good evening. Thank you so much sa pagbisita. Magpakilala naman kayo, sir, ma'am, para mabisitahan ko yung channel nyo. Thank you so much. Busbel, 11 videos na out of 12. Busy si Boss Bell at saka si Ma'am Jean. Sir Tams. Tapos, antiki lang ang wala ko nakantuan. Wala patakon ka uli sa antiki. May may paryente kami dito sa antiki. Wala ko pa sila nakita. Na-miss kong Iloilo. So ngayon, Sir Tams, NIR na kami. Nag-separate na kami. Pero, yung office namin, yung regional office namin, hindi pa na turn over. Hindi pa na turn over. So, lahat ng mga trabaho namin nasa Region 6 pa. $9 million in the house. Good evening. Thank you very much. Laag diri sa Mindanao, Ma'am Rose. Makatuan ko gid na Sir Tams. Kay gusto ko gid siya makatuan ina ang mga lugar. Luzon, ang sa Visayas, damo pa gid na wala ko nakatuan. And Mindanao also. Makatuan ko gid na siya soon. Kaso lang, limited lang kabi-abi ang leave namon. Ilang days lang. So, kinahanglan kung magka-travel ka, dapat lawig man ang leave mo. 10 million in the house. Good evening. Thank you so much. Makalagaw gid ako da Sir Tams. Gani, Sir Tams, ma-message lang kami kung magkita-anay na kita. Kita lima. Prepare mo na kung anong mga delicacies mo dira.
Holiday kaina, Sir Tams. Ano abi diri? 5 di Nobyembre sa Negros. Kumbaga, Charter Day ba? So, yung local holiday. Wala kaming office. Wow! Amon balay sa Cotabato, welcome always sa bisita. Dinggani ka mo, Sir Tams, President Rojas? Kidapawan? Dinggani ka mo, nalipat ako. Damo ko dira pariente sa President Rojas sa Cotabato, North Cotabato. Ang mga second cousins ko ara dira. Utod ni Lola, napatay na biabi si Lola Ensa. Mga kabataan niya, ara pa sa President Rojas. Ano lang, sang mga pila na katuig, wala na kami communication. Ay, Alamada. Layo na. Sir Tam. Sa mga pila ka oras salin sa city sang Kidapawan. Damo kidira Ilonggo no. $9 million in the house. Good evening. Salamat po. Okay. Alamada North, Cotabato. Kanami gida sang inyo lugar kay more gidjaya ang lagawan. Kay bala si becoming si Kulas, ano na siya, Australian vlogger. Bilog nga Pilipinas na lagaw yan na. So nakita kong ano niya, mga videos niya. Kanami lang bala kay bilog nga Pilipinas nakaduan niya na. Pero ang Pinoy hindi pa bilog nga Pilipinas ang nakaduan. Ano abi kay may mga priorities man abi kita. 2 hours lang. May mga priorities kita, tagsa kita may mga priorities ba. So, oo. Lagi gid ko na galantaw kay Kulas. Ang becoming a Filipino. Ano ganing ano ang pangalan ni Kulas man. Basta becoming a Filipino. Kay gid siya balaya ng ampot ko na siya na hatag na siya, kumbaga naging Filipino citizen na si Kulas. Kay daw sang before pandemic daw patawag na siya sa Senate to review kung entitled ba siya nga maging Filipino citizen. Love ya talaga ang Pilipinas. Bata pa na siya si Kulas nga kadto diri. Amo man si Hungry Syrian. Sang paggera dito sa Syria, yun padalan sa sang pamilya diri before ang pamilya exile sa Hawaii.
Kay tungod ano na tumong ng ano na wala nang ilang nga house didto sa Syria. Hungry Syrian, si Hungry Syrian. So kanami lang bala kami mga foreigners yang gusto-gusto na diri manirahan sa Pilipinas. Tanan nalibot na nila ang party sang Pilipinas. Pero ang Pinoy hindi pa. Oo. Nantawon ko lang Sir Toms. Alamada, North Cotabato. Hapos na abi magano subong maglakat maglagaw sa isa ka lugar kay i-consult mo lang si Mr. Google. Kita mo na dahil ng map. Boss Bell, last video, si Ma'am Lynn. Si Ma'am Linda yan kag si Boss G ang i-play ko. Thank you so much. 8 million in the house. Thank you, thank you. Basit na sa tuig, Sir Tams, mas-separate na kami sa Region 6. Pero wala pa kami ka-abi office. Wala pa kami regional office. Ang proposed area namon sa Negros Island region sa Kabangkalan. May ibang ang mga offices siguro sa Siquijor, Ibutang, para malapit sa Cebu. Pero ang amon area proposed dito sa Kabangkalan. So, mga from office to Kabangkalan, mga 2 hours lang. O kakapoy, magtabok sa Iloilo. Makapoy, kay nga travel through ano ka pa, fast craft. Maglain chimpo, do ikaw man ang ginakulbaan. Boss Bell, tapos na po ako. Dito naman ako kay Ma'am Lynn. Ito na boss, 12 out of 12. Ma'am Lynn, now playing. May ano pa ako. May 51 minutes. You're welcome, Boss Bell. Okay lang. Harang, Ma'am Lynn. Still playing pa rin ako kay Ma'am Jean. Ma'am Lynn, now playing. Nakimarites lang si Boss Bell, Sir Tams. Boss Bell, kamusta ka na, boss? Din
ka na bakasyon, boss, ang Tikralag. Ma'am, it's me, Rakitera. Ma'am Lynn, now playing. Ang itsura sa imong Shih Tzu. Daw si Tokyo ko. Kaya lang babae. Pangalan niya Tokyo. $9 million in the house. Thank you so much. Puro istoryana, hindi kayo intindi si Musbel. I-translate na ni Ma'am Jean. Si Ma'am Jean naka-intindi konti. Naka-intindi si Ma'am Jean konti ng ng Ilonggo dialect. Amo lang balan mayad Sir Tams nga puro Ilonggo mag-istorya. Siyempre malumanay. Cebuano, kaintindi ko sang ila hambal. Hindi man ko nila malibak. Pero hindi ako fluent mag-hambal Cebuano. Kaya maintindihan ko lang. Nagpa-Cebu kami noong 2017. Nung kumuha kami ng salary differential ni Banahon doon sa Regional Office 7. Siyempre, Cebuano lahat ng tao. Ano naman nila, kadasig man sila maghambal. Pero naintindihan ko. Translator ni si Ma'am Jean ni Boss Bell. Naintindihan ko. Sir, asa yung terminal ng bus? Doon sa Pikas. Doon sa Pikas. Naintindihan ko. Siyempre, pumunta kami doon sa Piak. Nagkanto kami dito sa Pihak. Dito ang ang terminal ng bus. Sa North. Sa North. Nagbayad kami sa hotel. Wala pa kami nagtulog. Para lang makaligo. Ay halin kami 9 o'clock sa gabi sa Bacolod. Sakay kami sa bus. Dito kami nag-agi sa Don Salvador. Pakadto sa San Carlos. Ngayon, 11 o'clock kami nagsakay sa Roro. Nakaabot kami sa Toledo City. 4 o'clock na. Tapos, 6 o'clock kami nakaabot dito sa proper Cebu. So, na kami. Nagrenta kami ng hotel. Kami ng hotel. Nagbayad lang kami para lang maligo. Tapos na maligo, wala kami tulog. Nagkanto na kami sa sa Regional Office 7. Umuha na ng ng money. Tapos doon na pumunta na kami sa Simala. Tapos na pala ko nanamian ko kay kada alagyan namon damo sa especially sa car damo sang chicharon. Tapos namin isang ilang SM City, Seaside. Before ng Talisay. Kalapad-lapad. Ay, pasensya ka na, Boss Bell. Puro Ilonggo ang nag-istoryahan ay. Ay,
Mga memories na lang ni hapon gina-share sa inyo. Sarap balik-balikan. 9 million in the house. Thank you so much. Ay, office na naman, boss. Madugay pa ako, Sir Tam, sa panerbesyo publiko. 15 years in service. 15 years pa. Malawig-lawig pa, gani. Bawal sa akong na-stress. Gusto ko mag-retire nga stress-free. Gusto ko mag-retire nga wala ako sakit. Kay man, gusto ko pa maglagaw bilog nga Pilipinas. Katuan ta ikaw dira sa Mindanao. Katuan ko ginang Mindanao. $10 million in the house. Good evening. Damo, nagabisita sa akon nga live. Ano, Sir Tams? Hindi ka pa magtulog? Wow, thank you. Amo na ang isa sa mga batasan sang isa ka Pinoy. Accommodating. Hospitable. Ako ya, Sir Tams. Wala ko yung kapili, isang pagkaon. Kung ano yung ihain, makaon ko ya. Hindi ko ya maarte. Hindi lang ko pag, mas gusto ko pa yung gulay. San sa karne. Kanalang kuya gulay, pakanalang kuya litos, carrots, kag pipino, okay na kuya, solve na kuya. $10 million in the house. Thank you so much. Oo, Sir Tams, try mo bala Alpine. Ako daw pila man to ka bisis ko nag-inom Alpine, nadula man dayon. Balaan mo na ako may ulcer ka kay nagabalas ng imo nga palad. Tapos gasakit imo sulok-sulok. Mo na siya. O may ulcer ka. Kag ano pag ito? Acid. Daw ka aslong bala sa imo nga ano. Ma'am Jean! Istoryanin na di kami ni Sir Tams in Ilonggo dialect. Si Boss Bell ni siya kung iyan na mo ni ichismison mo na ambot yung kainchindi ni sa Ilonggo ah. Oo, try mo. 11 million in the house. Thank you so much sa pagbisita. Oo. Bisan duwa lang anay kakans. Basta mag-inom ka Alpine, hindi ka pa mag-apak sa ano ha, sa floor ha.
Wala pa bala undot imot siyan. Amo na siya nakabulik sa akon. Sang una, sang college ako. Kaya ako gakaon man na ako ga lakatan ko sa school agaw. Huwag man ko sa high school ko, elementary high school ko, huwag ko kakaon ka noon. Kay isang una sang college ko, ano kuya, afternoon session. So, good morning, nagabulig ako sa kay ante, kay may naga-cater bala siya. Sa mga ano man, mga kapwa man namon, boarders, mga students, kay lapit kami sa school. So, afternoon session ako, afternoon ang klase ko, 1 o'clock until 5 o'clock. Pero before ako pagising, inom na ko na Alpine, nabakla na ko na ni Auntie Alpine. Kay ti permi kuya gabatsyag sakit akong tiyan. Grabe ka naman, 4 a.m. ang paligo mo. Nga ano gid siya ang imo nga first gid siya nga priority kun aga. Ano gid siya ang ginaobra mo nga 4 a.m. ka lang gatulog, galigo ka na. Ate mo na siya. Sa ano mo na siya ginainom mo na bala, RH. Bayan mo kung mga hard drinks ang ginainom mo. Siyempre wala po no di mo tiyan mainom ka na hapdi ginasulok-sulok mo eh. Dapat ya before kayo mag-inom sa mga hard drinks, dapat may unod na imo tiyan. Bisan gamay lang. Ako swerte lang ko na sa husband ko kay namati sa sakon. Kung why ni sa namati sa sakon, ambot lang kung ano na ni sa subong. May lang kay ganun tatanya na ning panigarilyo ya, occasionally na lang nagainom. Tapos ang bana kuya ng Sir Tams, dire niya sa balay. Ano niya? Balay nun. Balay nun siya. So tlagsal na siya gainom. Why ko ni siya ginasugat na kung diin-diin nga limnan. Mga gada ni saya kung may party amo na niya mag-inom sa kung maglain pa matsyagi ya magabi na why na siya ga ano sakon kung lain pa matsyagi why na siya ga pamukaw sakon bukas na to yung tiyanggi namon sa tubang balay dito na siya ga tulog o di naman nga why na di siya ka panawag sakon man ngay pagkaga gali ato siya sa tiyanggi gawrayan gali kay nagmuna na siya gali iya. Nagsururuka na siya gali iya. Okay. Kay galuto gali ikaw kay ti syempre ga prepare ka para sa mga estudyante. May mga students nga ginalutuan kada aga. Mga kahinablusan mo man. Umayad na. Galing kay tido ka aga pa bala mag 4 a.m. nga maligo ka. Diyos ko, subong nga katugnaw. Ay, amon di tungod lapit kami sa kanlaon. Tugnaw-tugnaw with Sir Tams kunagay. Do hindi ka magligo mo. Do hindi ka magbuhos ng tubig sa lawas mo kay katugnaw gid siya. 11 million in the house. Thank you so much. Thank you sa pagbisita. Galigo ko daan bago ko magluto. 6 a.m. Oo. Ito, hindi ko ginaguro kay. Magligo ako 4 a.m. Siguro, may ininit na kung naihaluan ko siya ininit. Butangan mo lang ininit, gamay, lukewarm lang.
Diri sa amon katugnaw subong Sir Tams. Especially kay siyempre December na, bear na natin katugnaw gid siya. Kag lapit pagi kami sa kanlaon. Ay update sa kanlaon, Sir Tams. Da mga pila na ni ka days nga irap tapos nagagwa siya sang pilakatan sang sulfur. Upod ko na may balay dito sa San Miguel, part sang La Carlota City. Nanugid sa akon sa Monday nga puno na ang iyang roof nga atop sang sulfur. So, ang hambal niya worried siya nga basi kung masira na lang ba. Kay kaisog sang sulfur, maisog siya. Iano niya gid na iya buhuon niya gid yang imo autopsy na. So, ang ginaworry namon diri sa lugar namon kay ang tubig bala namon sa spring, ang source ng tubig namon sa spring, so ang basi bala ma-contaminated sa sulfur amo nang delikado. Ay, okay. Wala ka na ganahan nga maininit. So, depende sa imo nga body temperature kung kaya mo, Sir Tams. Depende na sa body temperature mo kung makaya ya. Ako nabi na sanay kami nga galigo kami 6 o'clock. Oo, thank you so much, Sir Tams. Oo, doon naanad naman kami, nasanay na kami nga nag-irap ang kanlaon. Mas maayo gani nang nagapagwa sa sang iya nga sulfur sang sa wala na gid. Like sa Taal volcano ba nakibot lang ta nga gulpi lang siya yan nag-irap. Diri do nasanay naman ang mga Negrenses nga amo na siya per me ang status sang kanlaon. Nagapagwa sa sang iya nga sulfur. Ano lang kami, mas lang kami. Especially mga kabataan, gina-advise ang kabataan kag ang mga oldest nga magamit sang mask. Malapit sa sa kanlaon. Kabaho. Ang akon gani diri nga manok tatlo na siya ka bilog, napatay ang isa. Isa na naman ang sulog, napatay na naman kay hindi niya siguro kaya bala sa sulfur. So may lone survivor ang mga kabay pa nga hindi lang siya mapatay. Nung pumutok yung kanlaon June 3, yun, ang tatlo kong manok, lahat, walang naiwan. Patay. Hindi niya kaya sa sulfur. Kawawa naman. 11 million in the house. Thank you so much. Thank you sa pagbisita. Sana wala lang malaking mangyari. Ginapamensar man abi namon nga akong gid man na maglupok man ang kanlaon, Sir Tams. Ma-displace kami ba? Na naisip ko ya nga do hindi ko ya pagbayaan ang akon nga balay.
Kag kalayo pa nga daan sa ako na dutihan, 2 hours pang travel ko. So hindi gid ako kadali-dali puli sa amon. Pwede naman ako makalisensya sa office kung ano gid man ang matabo. Gina-pray lang namon nga waay lang pala sang ah way lang hindi lang malupok liwat. Time check, 9:31 in the evening. Hindi ko gidya pagbayaan balay ko Sir Tams kay nga may ara gidya halang nga bituka nga mag-loading ba sulod sa imo balay kag mga wat mo nang hindi ko gid pagbayaan ang akon nga balay. Nag-inform kaina ang head sang school, elementary school, tira ang evacuation center, whatever, gid man matabo, syempre, naka-ready ang evacuation center. So, minapray lang bala may matabo na, hindi lang maglupok, liwat. Kay ang mga kaluluhan namon, ang utod ni mamang namon, gagang utod ni Lula Insa nga dira sa North Cotabato, na-displace nung 1960s na lumupok yung kanlaon. Doon sila pumunta, doon sila nag-evacuate sa Hinubaan. Last town ng Negros Occidental, Sir Tams, ang Hinubaan. So, since 1960s, until now, doon na sila nanirahan. Hindi na sila umuwi dito sa amin. Doon na sila nagka-family. Nang dahil sa dahil nung pumutok ang ang kanlaon. Bala mo syempre sa mo na nga mga kalamidad. Sa mo na nga kalamidad, syempre ang tao hindi nakapangita sang iya nga pangabuhian. Wala na sang may makaon. So no choice sila. Masulod-sulod na lang na sila sa ilang, masulod-sulod na lang na sila sa mga pamalay kag kung ano ang ilang masarangan nga daloon kag makaon. Mga ano na lang na sila, mga what ba. So mo nang hindi ko gusto matabo. So hindi ko gidya pagbayaan ang akon nga balay. Ang map abing from PBox, kung whatever gid man maglupok ang kanlaon, 12 municipalities ang maapektuhan. Isa na doon ang aming municipality. So, ginapray lang namon nga hindi lang matabo. Kay kabudlay gid siya ang imo nga pang ginawi, pang sinarayo sa inang halo-halo bala kamo. Halo-halo kamo. Tapos syempre ang mga gamit mo hindi secured bala. Lain gid siya kung may ara kaya panimalay. Ma'am Lynn!
9 videos na po. 10 million in the house. Thank you so much sa pagbisita. Sang Monday, nag-agi ako la Carlota pakadto sa ako na dutihan. Baho gid sulfur. Kay dito nagakadto ang hangin. Masakit sa ilong. Tapos ang siningadlaw daw, ina naglakat ako sa Piyak nga Banwa. Daway man sang mga sang activity ang kanlaon. Normal lang nga may ara lang siya nga may aso lang. Halin sa crater niya. $10 million in the house. Thank you so much sa pagbisita. Ma'am Jean. Ilang videos na ba si Ma'am Jean? Ay, tapos na pala ako, Ma'am Jean. Tapos na ako. Si Boss G naman. Tapos na ako, Ma'am Jean. Oo, delikado sa mga bata, Sir Toms. Kaya advice ng local, magamit ng face mask. Especially ang mga oldies. Tungod mahina ng ilang nga resistance. Now playing pa rin, Ma'am Rakiterang Disdak. $7 million in the house. Thank you so much. All in vids. Sir Boss G. Now playing po. Di ka patulog, Sir Toms? 9:39 na. May istorya ako, Sir Toms, ba? Share ko lang. Madamo kayo na basang pasahero. Pagpauli ko, halin sa Karatig Banwa. Tapos may isa pasahero na hambal niya na sa ano lang ako ha. Siyempre naghuuman ang konduktor nagala. So may tupad gali siya nga dira man sa manaog sa amo na nga kalye. Okay. Tapos nanaog siya. Nanaog atong isa nga sa amo to nga kalye. Pero ang isa katong nag-una hambal nga manaog siya sa amo na nga kalye. Naglampas na siya, Sir Toms. Siguro mga
Basta malawig na, siguro mga 3 kilometers na lawig na gid kaayo. Tapos ginakigan niyang konduktor, ay sali niya, kaina ta pa ka ginahambalan nga dira ko manaog. Tapos wala mo gid ko ginhambalan, mo na balaw. Di syempre naghambal ang konduktor nga saling niya, ma'am, kaina pa ako naghambal nga ng bangga amo ni. Ano bala? Naog bangga kali 4. Ano bala? Wala siya nanaog. Kani ang na-expect niya sang konduktor, ang tupad niya nga amo to ang manaog. Isa lang kumbaga kapasahero bala manaog sa amo na nga kali bangga 4. Hmm. Pagkatapos, ginakigan niya ang konduktor. Sili niya, kapilan ako maghambal sa imo nga manaog ko sa bangka 4, wala mo ko ginhambalan. Tinagambal ang konduktor, siya, ma'am, abi ko ikaw tong nanaog kaina. Mo na balaw, isa lang kumbaga kapasahero mo naog sa bangka 4. Lawig-lawig na kayo. Siya, ano na lang ako na nga isakyan sini. Mo na ba? Siling niya, ma'am, manaog ka na lang, magsakay ka na lang tricycle, pabalik. Kay siling niya, nang alangan man nga mabalik pa ang series para idulong ka, kahit syempre, kalayo pa ang i-travel sa series mo. Nabalaw. So, lesson learned, dapat, ikaw mismo nga pasahero, mangin responsable ka man, kay balan mo damo pasahero mo. Umbaga, pila na naiya ka pabalik-balik, halin pa Bacolod ang series, ang konduktor kutoy na naiya, pagod na. So, hindi yan na bala matandaan kung ang pasahero ya bala sa amo na nga barangay nga sityo or bangga manaog. Dapat ikaw yung nga pasahero, man responsible ka, maano ka gidya, mabantayan mo gidya kung diin ka na nga kali manaog. Ikaw yung magpapara, para lang da sa bangga 4. Bala. Kiga niya bala, naluoy ko sa konduktor. Gabi ginang akig niya. Di wala iya mahimo, nanaogid siya. Medyo may may edad na ang si Tiyay. Siguro nagulat na lang to siya sa tricycle nga masakyan pabalik sa Banwa sa Barangay 4. Oo, dapat ikaw gidya mismo nga pasahero magbantay ba kung diin nga kali ikaw magipanaog. Naluoy ko sa konduktor kay kadamo-damo ko dya pasahero mo. Kay may nagasaka pangadaan. Wala pa siya nakatapos ang iya pang ticket. Kiniga niya pa ang konduktor. Boss G, now playing po. Ma'am Lynn, now playing. Kanami isang kaon ni Boss G, oh. Paborito ya gali ang pusit. Paborito ni partner ni Ma'am Lynn yung pusit. Dako-dako pa, o siguro mga 1 kilo. Ako nagsakay ko sa bus, pakapinan ko akon pamasahe 50 or 20 kay Looy na sila. Oo. Balaan mo kung kung may ticket man dira sa inyo, sir. Kung ano ang sa ticket mo, amo na siya ang bayaran mo. Pero sa kadamuon basang pasahero kay balaan diri sa amon,
Malawi gid siya ang travel, 3 hours from city o Bacolod to Canlaon. Damo-damo gid siya pasahero. Ang mga conductors nga dira na assign, syempre bawi man na sila kay ti ano na sila mo ng porsyento depende na sa pasahero nila. Kung damo sila pasahero, kag kung makuha nila, ma-reach nila ang target nila, di syempre dako man na ilang komisyon. Komisyon malang na sila mo. Ang maluuyan lang kay kung damo pasahero, hindi mo na bala kung baga maisa-isa, ma-short gid na iya. Hindi inay malikawan, ma-short sila. Kaya mo na yagalain sila, kay ti gamay na lang na ilay nga take home. Tapos pagid may ara pagid nga mga estudyante, hindi man santanan nga estudyante ha, may ara gid siya balayang pasahero nga hindi magbayad, manaog na lang. Di syempre gabasi na sila sa ticket ng konduktor mo. Di karon kung hindi ka magbayad, ay may pamilyado man na sila, kaluoy man. Ox na ox part. Boss Bell, kay hindi kasang naman na istorya namon ni Sir Tams. Kay hindi kasang akon gina istorya. Ginahambal. 10 million in the house. Thank you so much. Prepare si Ma'am Jean. Nakita na gidabi ang duha ka ilunggo. Ay, Sir Tams. Naistoryahan ta ka mo nga nagpa-Manila ako sa 2014. Tapos ang ako naka-istorya Ilonggo gali nagtagalog pa ko halata gid ang Ilonggo maglakats Manila. Taga Mandurriao, Iloilo gali siya. Di pa Tagalog pa ko. Muna hindi ko gid siya malimtan sa paglakat ko sa Manila. Na-miss ko. Sandito pa ako sa regional office. Kay mag-seminar dito sa Manila. So, gastuhan ka sa regional office. Ticket, pocket money, para lang mag-attend sa one-day seminar sa Manila. Hindi ka man kagid kalagaw kasi syempre may travel order ka 1 day lang, 2 days lang. Pagka next day ang imo seminar. Oo, thank you so much Sir Tams. Quarter na, 9:49 in the evening. Thank you so much sa pagtambay. Oh, I feel gid siya ni Sir ani Boss G ang mukbang mo. Paborito yang pusit. Ma'am Lynn, no? Paborito ni Boss G ang pusit ni partner mo. May pa, may sausawan pa. Kamati siguro ni Bombay. Kanami, sinugba. Pusit lang gintanan. 11 million in the house. Thank you so much sa pagbisita. Oo nga ni last 10 na dugay-dugay. Bugtaw ka pa. Mayad gid. Madamo gid nga salamat. Talagsa lang abi ako naka-live nga amo ni oras, Sir Tams.
Okay. Kaya nagtulog ka na gali. Amo na kon nga wala ka pa natuyo. Ako, siyempre, alas 10 ako mag-off, mag-end sa nga kon nga live. So, expect 11 o'clock na ako matulog. So, tapusin ko lang ako nga play all kay Boss G at saka kay Ma'am Lynn. 10 million in the house. Thank you so much sa pagbisita. Thank you so much, Sir Tams. Thank you so much. Ano, abi ang amon mga ano sa imo man? Ma mapulig. Kay wala ka man ano, wala ka man gana mag whitey. Ang imo lang gid mausik lang gid kaya sang time sa amon kag load. Thank you. Ay, cute kay Sir Tams. Thank you so much sa pagsuporta. Thank you so much. Thank you na nakilala ka namon. Tumalagsahon na naiya nga mga tao nga mga mo na si mo pang binatasan Sir Tams ya nga kung waay kaya may makuha sa iban niya kumbaga in return bala hindi ka na mag-usik sa imo nga chimpo pero ikaw nag-usik kaya sang chimpo sa amon bisan na wala kami sang ibalo sa imo. Thank you so much. Ang pagtambay mo ya dako ginaya nga bulig sa amon ya appreciated ginaya namon Sir Tams imagine bala damo ka man na obrahon mo di ba damo ka pa na obrahon sa pila ka oras nga tambay mo sa amon nga live imo nahimo mo pa mambal na yang iba niya nga ano man na yang makuha ko dira sa amo na iya nga magtambay man kuya sa live nila yaman tumo na blano ang iba niya garambal ginaya mga pilosopa ang bagay na hindi ko man na sila kano-ano nga matambay man ko bi nga buutan ko basta buutan sa akon Ma'am Rose buutan kami ay thank you so much buutan gid kuya buutan gid kami nga apat hindi ka gid siya maginolsol pero bisan na wala pa kita nagkilalahay personally pero syempre mga ma-feel na namon ma-feel ko nga maayo gid kamo ya batasan balan mo ma-sense mo man na akon maayo ang pambinatasan sa isa ka tawo the way siya mag-approach ba the way siya maghambal ba Baw enjoy kaya ka mo istorya ma'am ako gani kong hindi gani kuya pala hindi kuya pala istoryain ng ano gani kumbaga kapin pa ko nara ako sa opisina syempre naka-off ang akon nga kami nga nga phone I mean ang ina-off ko lang every time mag-live ko gina-mute sorry na-mute ko lang niya kay syempre sa office namon bawal mabalaan ang man ang mga happenings confidential so mag-live si Belle mag-live si Ma'am Jean si Ma'am Rakitera basta ara ko sa office naka-mute na wala gid ako nag-istorya basta pero nakatambay lang ako yeah di isa or duha ka adlaw ma'am
halata ko na tao na buot or hindi. Ay, diha. Judgmental ka man gali, Sir Tams. Ako do hindi gawa ko ya judgmental. Wala, Sir Tams mo. Hindi ko ya judgmental. Pero kung kisa, syempre ginapaagyan ko man kisa mga tao balang ginapaagyan man ko nila ga retaliate man ko na, Sir Tams mo. Kay hindi lang bala sa tinion, bala dubuot ka lang bala, gina-abuse ka man. Mga kisa gaminal dita man ako, Sir Tams, sa mga especially sa mga sa mga tao ba lang sa palibot nga gina-abuse ka na bala nilang nagapakabuot ka, tapos wala bala nagaparespeto, ginapaagyan ko man gaminal dita man ako, Sir Tams pero tumalagsahon lang. Mas gustuhon ko pa yang mangin isahanon ako kesa damo bala ako sang upod, tapos hindi mo malikawan nga makahambal sang hindi dapat. Ako, Ma'am Rose, buang utok ko, buang ako. Ay, naku. Siyempre, hindi sa tanan nga tion pala. Ara kita sa maayo nga mudo. Ba? Pamudi-mudi kita mong, amo na yang ang babae, pamudi-mudi. Natural na ya. Ay, nako. Especially kung ara monthly mo. Intindihon na lang sa partner mo. Haba ang pasensya. Dapat, si pasensya, dapat ang presence ni pasensya nandyan. Ay, hindi lang sa tanan nga adlaw, buot ka ba? Kay may nag-abuse gid. May ara ka nga maatubang balang daw hindi amo bala nga daw feeling mo daw na insulto ikaw. Ako hindi man ako nakabatas mo, mang insulto man ako. Amo nang hambal ni sorry ha, hambal nila na paghaboy ka, pag ginahaboy ka sa malain niya tinaga, haboyan mo sang tinapay. Sang una, panay nga panahon niya. Subong ya nga panahon. O nabuyad kay isang sakit nga tinaga. Abuyi man sa sakit nga tinaga. Ay, ga-evolve ng kalibutan. Hindi lang sa tanan nga tion buot ka. Kay ako, Sir Tams, ano gid kuya, balat sibuyas gid kuya. Balat sibuyas ang una, gamay la na iya. Gasakit dayon akong buot. Ga-emote ko na dayon. Tapos ginabatsyag ko na din pagkagabi, hindi ko na iya katulog. Siling ko, hindi gali manami. Hindi gali iya mayad nga amo na iya imo ya balaya nga feeling, no? Kay daw na self-centered ka ba? Ikaw man gihapon ang magbatsyag. Ginhambalan ako sa ngakon nga amega nga ato na siya karon sa Australia. Nag-post ba ako? Nag-post ako sa FB tapos nahalata niya
Ano na nini? Amo na ba ang number niya? Abi idulaan na ang pagka balat sibuyas mo. Magpaka-strong ka bala. Kay kalaw ay nga gamay lang nga ano, gabatsyag kadayon, ga-emote kadayon, galain na pamatsyag mo. Mag ano ka ng magpaka-strong ka, labanan mo sila. Nabalaw kung feeling mo nga ano ka, insakto ka, ipaglaban mo. Ipaglaban mo. So, kin-change ko na ang akon nga pangbinatasan. Kumbaga, ang feeling ko bala nga pagka gamay lang nga diferensya, mahibi ko dayon. Muna balaw. Bala. Kay ang heart mo gali sina ang gakaapektuhan. So, ano na ko subong? Strong na ko. Strong woman ako. Pero ito, syempre, bilang isa ka tao na mabatsyag ka, kabatsyag ka, sang tao lamang kita mo, kabatsyag man sang sakit sang buot, kaya hindi iya bato ang balatyagon, kaya hindi iya bato ang tagipusoon ta. Pero ito, hindi na gid ya tama gid nga gamay lang ang diferensya, mahibi ko dayon. Oo. Strong na ako. Ay, time check, 10 o'clock in the evening. Natural beauty. Good evening. It's been a long time. It's been a long time, natural beauty, that you did not join my life. How are you today? How are you tonight? Time check, 10:03 in the evening. Mag-end na po ako. Thank you so much, Busbel, Ma'am Jean, Ma'am Rakiterang Bisdak. Sir Tams, thank you so much sa pagsuporta lagi. May bisita ako. Last minute. Bye-bye po sa lahat. Thank you so much. Bye-bye, Natural Beauty. See you soon. Bye-bye.